bossing! Welcome back to my channel. Kung bago kayo dito, hi! Welcome to my channel. Yeah, this is Abin of Poy Bukas sa Toy Box. I'm glad you're here. So today's episode, yan natin. Share ko lang tong bagong dating na i-unbox natin. Siyempre, galing mula sa walang iba kundi kay Quicks. So kilala natin sa Pilipinas siya, kaya finally nagkaroon tayo test na makaka-score tayo dito. So, just some backgrounds. Isa si Quicks sa mga ating mga sikat ngayong sa graphics artist, and then rin siya sa mga graffiti. Talagang magagaling yung kanyang mga graffiti arts. So, talagang medyo pahirap pa na. Humanap lagi ng kanyang mga releases, laging sold out in a few minutes. So, but luckily, nung medyo nag-umpisa pa lang siya, nagpapalit na rin tayo ng mga art toys or designer toys or vinyl toys. So, ito isa sa mga mga nauna niyang ginawa. So, usually puro resins yan, made of resins at vinyl. So, ito yung kayong mga famous na Tech 63. So, mga baby Tech 63. Yeah, ito muna, resins. Yeah, so kaya marami siyang imperfections. So talagang solid pa to, mga resins pa to. Ewan ko kung how much it's worth now. So this one, nakalagay pa doon 2014. So this one, kung makikita niya, 2014 pa siya na-order. Nag-umpisa pa lang siya sa kaya nga Filipino, sinuporta ko na yan. Tuloy-tuloy na yan. Pero nung medyo naging very super limited yung kanyang mga design. So, dahil nga nandito ako sa Canada, napakahirap makakuha. Kaya medyo hindi na nagkaroon ng chance na i-continue pag ng kanyang mga releases. Kasi usually Manila releases na rin saka sa US. So so this one 2016, hindi rin pala siya sunod-sunod. Ito dalawa to, dalawa. Nabili ko siya ng sabay 2014. So ito, so series 1 niya pa, sinabi nito 2014 din to. Ito pinaka-favorite ko, yung Evangelio na colorway niya. So 2014. So ganyan na siya katagal. Siguro baka mas earlier pa siya nag-umpisa dyan. So here is mostly created by Filipino artists. So ito yung kayang pero Quicks pa rin to, Storm King machine. So para siyang super robot na merong helmet ng Stormtroopers saka ng Guy King. So combination. Kung makikita si Guy King dyan saka Stormtroopers. So this one is also, ito yung mga nauna talagang mga Filipino na naka-break ng naka-break sa art toys sa So ito yung mini-cell nila, Roto Box. So mga Pilipino rin to, mga Roto Box niya, gawa niya to. Marami siyang version nito. Ito, Roto Box din to. So yan ang mga gawa nila. So ito rin yung unang release naman ni Otto Bjornik. So Pilipino rin siya, medyo Icelandic yung pangalan niya. Pero yun yung pen name niya, pero Pilipino siya. Architect siya sa atin, Pilipinas. So meron itong chess set, pero ito yung unang ni-release bago yung chess set. So ito yung mga signature niya, mga big eyes. At syempre, so nag-umpisa ang designer toys kay Paul Budnitz nung itayo niya yung kid robot. So ito yung mga DIY mo, pwede mong Pero nung mabili siya ng NECA, medyo puro license na yung mga gawa nila kaya
na pag-iwanan rin yung support nila sa mga lowbrow artists ng mga local eh. Kaya parang binitawan na rin sila ng mga ibang artists. Kaya usually ganito yung mga nila, mga toys. So ito yung medyo mas sikat sa kanila, mas inaanuhan ng So yun itong So ito yung Danny. Yeah. Ito Money. And this Danny. So yan. So another new company ni Paul Bundits yung Super Plastic. So ito si Tony ng Gorillas is sa mga unang gawa nila. Pero pinaka-signature toys nila yung Junkie. So check it out din yung mga interpretation ng mga artist to. Solid talaga yung malulupit. Pero recommend ko at favorite ko yung pero yeah, wala pa ako nun eh. Yung super cracky na usually gawa ni Skate 1. So maganda yung design niya, nilagay niya ng parang yung caps ng ng spray paint, nilagay niya doon sa ulo. And then yung mga design na signature design ni Skate 1 nandun. So yeah. So short trivia itong release ni Quiccs na to is by natawag niyang MerTEQ. So this one is God Mode. So yeah, another creation by Quiccs together with Mighty Jaxx. So unang nirelease nila ang version nito nung last year. Parang anniversary ng Singapore. I forgot yung kanilang holiday na yun na tinatawag eh. I'm not sure kung Independence Day nila, parang something like that. I was in Singapore a week before that. Pero nirelease lang nila to sa Singapore eh. But this time they release it sa sideshow. So kaya ito ng sideshow ngayon lang nalabas. Medyo na-delay na rin to dahil sa sa pandemic. Kaya finally nakarating na rin dito. So ito siya. Let's open! So straight from the brown box of Mighty Jaxx. Here you go. So nice packaging. I like it. Here you go. Here you go, the MerTEQ. So it's a combination of Tech 63, yung parang head niya, and Merlion ng Singapore. So yeah, nakakilala pa sa MerTEQ. So this one is painted in gold and like a shiny black, metallic black. So let's go, labas na natin to. Okay, here you go. So nice. Quicks name is here. Of course, the tech. And this one is a God Mode edition. So nice crossbone logo there. Yeah, yung art niya dito. It's really nice. Nice rendition ng kanyang
ng Lion ng Singapore at ng MerTEQ. So alam mo lang, Philippines and Singapore is really a good best friends band na country. Isa sa mga Pilipino sa mga dala sa kanila sa pag-unlad. Okay, here you go. Okay. Here you go. So nice, sparkling metallic gold and black. So this is a really nice colorway of MerTEQ. So ito may parang pinaka-tag dito. So pagiging metallic niya with those glitters paint, like, so yeah, at the bottom. Okay, some articulation here with the hand. Oh, this one's, I don't know. Okay, nothing on the head and on the hips. There's nothing. This one maybe because of the paint, but I don't want to force it. Medyo, kasi pag vinyl, medyo delicate siya eh. So this one is parang concept ng Japanese sopobi or Japanese soap vinyl toys. So pati parang spray paint ng kanyang black, yun yung mga style niya. So yeah, it's really a good addition sa mga collection nyo, lalo kung mahilig kayo sa mga sopobi, Japanese sopobi, or syempre sa mga creation ni Quiccs. Mga creation nyo naman bilis tumaas, lalo sa Pilipinas, kung gaano kabaliw ngayon ng mga Pilipino sa kanyang mga toys. So yeah, plug ko na rin yung kanya. So upcoming niya, yung so tuloy-tuloy yung pagiging niya doon sa Adidas eh. So nagagamit na yung kanyang style na 3 stripes. So really good sign. Ma-break nyo na yung international So there you go mga bossing. So I think there's nothing more about it. So yung parang na hoodie niya. Yeah, so wala lang 3 stripes dito. So okay, here you go. So let's see kung gaano ka-limited to at kung mabilis ang taas ng value. Okay, there you go. Thanks for watching mga bossing. Kung hindi pa kayo nag-subscribe, please don't forget to hit that subscribe button and the bell icons. And paki-like and share nyo na rin itong ating video, itong today episode. So tulungan lang tayo mga bossing. Okay, till the next episode. Thanks for watching again. Bye for now.